Good day guys. Hindi na pala day ngayon kasi at saka hindi na rin good ang hapon ngayon dahil medyo maulan and may bagyo, si Bagyong Tisoy. Keep safe everyone, and kapag kayo nasa tahanan, mag-iingat kayo palagi dyan kasi malakas yung bagyo. Mag-iingat kayo lalo na sa mga nasa biyahe. Okay, mag-iingat kayo kasi madulas din yung daan ngayon dahil umuulan. Lalo na doon sa mga nagmumotor. Mag-iingat kayo. Kasi pag madulas yung daan, tako, disgrasya. Kaya, yun, keep safe guys. And, ang video nga po pala na to ay ginawa ko to para sa may nagtatanong sa aking channel kung si Sir Joey Kalubakib, shoutout sa'yo. May nagtatanong kasi siya kung ano bang problema sa sasakyan niya, bakit hindi umi-start. Okay? And sasagutin natin yan, guys. Wait lang. And isinabay ko na rin si Sir Pau Mabini, shoutout sa'yo. Sagutin din natin yan, yung katanungan mo. Kasi hindi ko na rin talaga kayang masabi kapag halimbawa na maraming mga trouble yung nagkakaproblema. Hindi natin kayang ma-comment. Mas maganda sa video. Pero hindi naman halos lahat din ng video ay masasabi mo lahat ng problema. Mas maganda talaga sa actual. Okay, guys? Shoutout nga po pala kay Joey Kalubakib. Kalubakib ba tama? Tinatanong niya kasi kung sabi niya, anong sakit ng sasakyan ko, Nissan Almera, model 2013, pag di umaandar bago naman. Pag di umaandar bago naman battery niya, matic pa naman yun, pa-help, thanks. So, hindi daw umaandar yung kanyang Nissan Almera, tama ba? So, kaya ako ginawa yung video na ito kasi para sa katanungan na yan. Kasi sir, hindi ko may bibigay lahat sa comment dahil kapag troubleshooting medyo marami yung ginagawa. Maraming further testing bago makuha yung problema. So, kaya ako ginawa yung video na to kasi para masagot ko yun isa-isa. Pero hindi halos lahat kasi talaga masasabi dito. So, nagsulat din ako. Sinulat ko rin para hindi nakakalito. Bale, first step na lang. Magbibigay na lang ako ng first step. First step na lang yun kung ano ba dapat gawin. Kung halimbawa, hindi nagka-crank yung sakyan. So, sinulat ko dito, walang redondo, pero yung mga ilaw ay malabo. So, kapag malabo yung mga ilaw sa panel, yun, isang sign na yun na minsan ay dead battery. Kasi no crank, mahina yung voltahe, so pwede sa trouble sa engine. Kung no crank kasi, ibig sabihin pag no crank, minsan kapag halimbawa, kapag nilusong nyo sa baha, wag naman sana. Mali kasing gawain yun, nilulusong sa baha. Pag nilusong sa baha yun, maaari mag-stuck yung makina. Kapag hindi nagka-crank, pwede nyong paikutin yung pulley para lang malaman kung umiikot yung makina. Kasi minsan nag-stuck yun. Pag nag-stuck yun, may problem na sa makina. Lalo na kapag nilulusong sa baha. Pwede rin namang battery. Trouble sa battery kapag mababa yung karga. And short starter. Pwede rin sa short starter. Kapag short kasi ang starter, hindi rin siya magre-redondo. Una yun. So, ang pangalawa naman, walang crank pero yung mga ilaw, busina, stay bright naman siya. So, baka naman may open circuit. May open circuit sa inyong starter o sa electrical connection. Pangalawa yun. Pangatlo naman, hindi nagka-crank and nawawala din yung ilaw. So, kapag kayo na-start nyo, nawawala yung ilaw, ibig sabihin yun baka sa poor electrical connection or yung battery. Okay? Poor electrical connection. So, poor electrical connection, minsan kasi
yung kapit ng mga battery terminal nawawala. So, naglo-loose. Kaya minsan nagpo-poor electrical connection. Sunod naman, hindi nagka-crankshaft, wala ring ilaw. So, possible na dead battery. Kasi para malaman mo kung dead battery ba yan, mas maganda na i-check mo yung battery. Kahit multi-tester, pwede rin magamit yun. Meron akong video, guys, na para sa pag-test ng battery gamit ang multi-tester. Mahalaga din yun. Okay, bale, okay na sa pang-apat. Pang-lima naman, nagka-crank yung engine, pero mabagal, and hindi siya start or umaandar. Pwedeng possible cause niya ay battery down, o mahina yung karga. Pwede rin sa starter defective. Defective yung starter or yung electrical connection niya. Pwede rin mechanical trouble. Kasi yung mechanical trouble din, kapag ka mabagal, minsan stuck na rin pala yun. Mag-stuck, mahina na, tumukod. Diba, tumukod yung barbola, iikot siya pero konti lang kasi tumukod na nga. And minsan, kapag ka mabagal yung andar niya, possible sa crank yung driver nyo or kayo, naubos yung karga ng battery. Okay? Ayun yung pang-lima. So, pang-anim, yung makina naman, nagka-crank ng normal. Pero may redondo siya, pero hindi umi-start. So, ang gagawin doon ay possible na ignition system, fuel system, and pwede rin engine defect, and air leak and manifold system. Sa ignition system, possible sa ignition coil, pero minsan kasi under pa rin yan kahit na ignition coil. Pero kailangan may kuryente yung ignition system. Yun ang pinaka-importante. So, ignition system ay possible na spark plug, ignition coil circuit. So, may circuit din kasi yan. Kung walang circuit, hindi mag-fire yung ignition coil papuntang spark plug. Okay? Kapag sa fuel system naman, kapag tinatawag na fuel system, kasama na dyan ang mga injectors, fuel pump. Kapag hindi din nag-work yung fuel pump, hindi rin aandar. May fuel leak, hindi rin aandar. So kapag may halimbawa na kulang yung pressure ng fuel na binabato papuntang engine, hindi rin siya aandar. Lalo na pag sinabi na fuel leak. Minsan kasi, madalas sa mga diesel, may mga fuel leak yan eh. Pero, ang mga fuel leak sa mga diesel, aandar pa rin naman. Pero sa gasoline, kapag nagkulang yung pressure na ibinabato ng pump papuntang makina, hindi rin siya aandar. Yung air leak kasi, halimbawa na large vacuum leak yung naging problema, i-start siya. Pagka vacuum leak kasi siya, i-start siya, then patay. Start, then patay. Kapag gano'n na nangyari, possible din na may tagas yung hangin o air leak ang tinatawag, o kaya sa carburetor, manifold or carburetor. So ayun, nasabi ko na siya, pero hindi halos lahat yun ha. Kailangan kasi may further testing bago malaman ko ano bang naging problema nun. So nasabi ko na yung 6 na sinulat ko, pero hindi pa yun yung lahat. Bali kung automatic transmission yan, pwede rin sa safety switch or inhibitor switch. Yung inhibitor switch kasi, kapag yung safety switch niya ay hindi nakaset siya sa drive, hindi under yan. Kailangan, kapag tinignan nyo yung panel, kailangan nakaset siya sa park or neutral. Pwede yun, neutral. So, ang gagawin mo na lang, ilagay sa park. Pag nalagay sa park, i-shift mo, ignition on mo muna, then i-shift mo yung park hanggang sa drive. Then ibalik ulit sa park. Then paanda rin kung okay na siya. Pwede rin naman sa susi. Minsan kasi ang mga ignition, yung ignition key kasi, meron kasi siyang sa anti-theft. Yung anti-theft na yun, minsan nakalagay ang electrical niya minsan sa starter. Kapag halimbawa na
naglolo ko yun. Halimbawa, nagbi-blink or nagdi-disarm o nag-arm yung remote nyo, maaaring or possible yun sa remote. Kailangan na gawin nyo, sarado nyo yung pinto, lahat ng pinto, tingnan mo kung may nakabukas na mga door, sa door switch, kailangan yung dome light mo ay kailangan pagsara mo na namamatay yung dome light. So kapag di namatay yun, baka may naka-open na pinto or may problema sa door switch. So kailangan sara mo muna lahat ng pinto. Kapag namatay naman yung door switch, try mong paandarin, unlock mo, i-set mo siya or pindutin mo yung remote sa unlock, then start mo. Doon natin malalaman kung dahil lang ba sa remote or sa electrical niya. Iba rin naman kapag sa mga push start button kasi ginagamitan ng mga immobilizer, key fob. Yung key fob kasi medyo mahirap din. Kailangan kasi na may connection yung dalawa. Ay naglo-lose yung remote nyo sa kanyang module, i-check nyo lang. Kapag mga madalas kasi itong mga push start button, mga Honda Cities, yung Honda Cities kasi na yun, na-try ko na rin. Hindi siya umi-start kapag may problem din sa key niya. Kapag hindi, minsan kasi kapag hindi sarado yung pinto niya or hood, hindi rin umi-start. Iba-iba kasi mga sasakyan. So, minsan sa susi lang. Kasi may cut-off relay siya kapag sa mga anti-theft. So, ayun guys, Sir Joey. Okay. Sir Joey, kung halimbawa ay hindi nyo pa rin ma-detect kung anong problema, try mong i-scan. Kasi marami nag-i-scan dyan para malaman yung trouble kung may problema ba. And yun yung sinabi ko sa inyo, yun yung mga possible or first step para malaman mo kung ano bang nagiging problema. Kasi may first step yan sa voltage kapag hindi pa rin umandar, baka sa mga mechanical na ganun. Hindi kasi lahat natin masasabi yan. Bali may first step, may second step, may third step. Hindi halos lahat makukuha mo kagad. And mas maganda kapag di mo pa rin nakuha yun, mas maganda yung tumawag ka na ng technician or mekaniko. Kasi baka kasi sa paggalaw-galaw ay may magka-problema pa lalo. Mas maganda magtawag na lang kayo ng expert para mapaanda yung sasakyan kung hindi naman gaano kayong familiar doon sa makina. Kaya mas maganda magtawag na lang. Yun, so bro, para sa iyo tong na to, yung video na ito, kasi hindi ko talaga masagot lahat eh. Pero hindi talaga halos lahat, bro, masasabi ko dito. Tinatawag dito na nandyan mismo. Kasi kapag kasasabihin mo, halos lahat eh. Kasi medyo marami talagang testing dyan. Kailangan pa ng scanner, kailangan pa ng voltage meter, kailangan pang i-testing kung ano ba yung nagiging problema. So, mas maganda bro, tumawag na lang ng mga mechanic or mga technician para dito. Kasi baka naman may big problem and madagdagan pa. Mas okay na tumawag na lang. Okay bro? Sige. Thank you nga po pala. Thank you bro kasi nagtanong ka dito sa aking channel and sa video. Ayan. Bale, thank you. Thanks a lot. And meron pa palang pahabol, hindi ko rin siya na-replyan. Si Sir Pao Mabini. Meron kasi siyang tanong, Sir, paano kung old school car katulad ng Kia CD5 hatchback? Paano malalaman kung overheat na yung sasakyan? Nag-comment siya sa video ko about dun sa common 3 early signs or symptoms kung nag-overheat yung makina nyo. So sir, hindi ko nasulat dito kung ano ba yung dapat gawin, pero sasabihin ko na lang. Sa CD5 kasi minsan Kia yun eh, parang Kia Pride kaya yun? Parang Kia Pride yun eh. Kapag mga old school models, malalaman mo yan kapag may aircon. Kapag may aircon, yun pa lang malalaman mo na eh.
Pero titingin ka pa rin naman sa, may temperature gauge naman yan. Kasi minsan, ang temperature gauge din, di mo, kaya siguro tinatanong mo rin, kasi minsan yung temperature gauge, kapag ka nagka-problema yon, hindi na rin nagiging correct yung, o tama yung reading niya. So, ang gagawin mo na lang, shoutout nga po pala kay Pao Mabini, dahil nag-comment siya sa ating channel. So, masasagot ko lang, sir, na Sir Pao, nag-overheat yung makina nyo na early sign. Ang pinakauna dyan ay yung aircon. Yung aircon kasi, nagka-problema, halimbawa na umaandar kayo, nagda-drive kayo, tapos nawala yung aircon. Pag nawala yung aircon nyo, magtaka na kayo. Kasi, possible din na nag-overheat yun. Minsan kasi kahit na minsan, hindi nyo napapalitan yung sensor and napabayaan nyo, hindi rin nagiging accurate reading yung meter nya. So, ang gagawin nyo, halimbawa na nawalan kayo ng aircon or parang nahihirapan na yung makina. Kasi ang makina, kapag overheat din, nahihirapan yan. Kahit na lumang modelo yan. Kasi, kapag overheat yung makina, minsan magmi-misfire pa rin yan. Kasi nga nagkakaproblema, sobrang init na yung makina niya and high temperature, high pressure na din yan. Kapag high temperature, high pressure din ang makina. So, ang gagawin nyo, lagay nyo sa side or pwedeng parkingan, then i-check yung hood nyo, umuusok. Kasi, bakit nga pala sinabi ko na aircon? Kasi ang aircon, kapag halimbawa nag-overheat, halimbawa, ito yung radiator. Ito yung condenser. Laging ganyan ang design yan. Ito yung ito ang radiator. Ito yung condenser. Ito yung fan. Nandito yung fan sa may radiator. So, kung overheat yan, mainit yung radiator and yung sa fan. Kung halimbawa gumagana pa yung fan, yung init nang galing sa radiator na pupunta sa condenser. Which is kapag napunta yung init galing sa radiator papuntang condenser, possible na mag-high pressure yung condenser or yung AC. Pag nag-high pressure yung AC niya, ayun, minsan kina-cut off niya yung compressor. Kasi ang compressor, minsan may madalas pala, may cut-off relay. Yung cut-off relay na yun, kapag high temperature or high pressure na yung condenser, ikakat niya yun para hindi masira yung internal parts ng compressor. So, kapag kinatop niya yun, mawawala na talaga na may blower siya, may blower yung bubuga pa rin ng hangin yun, pero mainit. Kasi nga, hindi na nag-work ng proper yung AC nyo. So, kung ganun nangyari, park nyo na lang sa gilid, tingnan nyo na lang kung halimbawa na umuusok yung hood, i-park nyo muna. Huwag nyo munang bubuksan yung hood hanggat hindi pa nagko-cool down yung makina. So, kapag nag-cool down na yung makina, tsaka nyo na buksan. Pag nabuksan nyo na, check nyo yung fan, check nyo kung may tubig ba, check nyo kung may leak. Ayun, sa belt, kung putol ba yung belt. Kasi minsan ang belt, hindi lang naman nag-iisa eh. Kung halimbawa na para sa water pump lang yung belt na yun, hindi halos lahat eh. Minsan may madadamay, minsan titigas yung steering. Dahil nga yung iba merong siyang steering pump. Madalas kasi ngayon, yung mga bago na mga electronic na eh. Electronic power steering na siya. So, kapag ganun, i-check lahat. Tubig, fan, fuses. Kasi kapag fuses yung fan, kapag di gumana yung fan, possible fan, fuses, or switches. So, marami ang possible cause nun. Kapag ganun, i-check na lang isa-isa para malaman kung ano ba naging problem. So, meron din kasing problem rin sa makina kapag ka nag-overheat. Minsan, hihina na rin yung hatak niya. Kahit na mababa yung, kahit na old school pa yan, hihina pa rin yung hatak ng makina dahil nga mainit na. And, kung halimbawa na hindi nyo makita yung problem, mas maganda rin, magtawag na kayo ng mga technician or mekaniko para ma-solve yung problem. Kasi mahirap naman kung magdi-DIY tayo,
and kulang pa yung kaalaman natin, mas maganda yung may nakakaalam. Kasi kung may nakakaalam, mas madali niyang masolusyonan kung anong naging problema. Kasi naman na mag-overheat kayo sa daan, mas mahirap. Kasi lalo na ngayon, traffic masyado. Possible talaga mag-overheat yung sasakyan and mainit yung panahon. Pero ngayon kasi yung panahon ngayon ay medyo may bagyo. Keep safe everyone pala. Kasi lang kayo, mag-iingat kayo lahat. Wala kasi akong pasok ngayon and sinagot ko lang kung ano yung mga katanungan nyo. And salamat nga po pala kay Sir Pau and Sir Joey. Thanks po sa inyong pag-comment sa video na to. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo and sana meron kayong and sana nabigyan kayo ng konting kaalaman tungkol dito. Feel free po sa pag-comment. Wala pong bayad yan. So, kung may katanungan kayo, mag-comment lang po kayo at sasagutin natin yan. Pero, guys, hindi po ako certified na master technician talaga. Pero, kaya ko din naman makipagsabayan sa mga master technician kung tutuusin. Hindi naman sa pagmamayabang, guys, kasi hindi naman din ako nagmamayabang. Sinishare ko lang yung kaalaman ko and naging experience ko para sa larangan ng automotive para naman lahat tayo ay may kaalaman. And kahit na may-ari ka man ng sasakyan, mas maganda may alam ka kahit na papano. Kasi ngayon kasi marami na ring may-ari na gumagawa kasi marami na rin akong na-encounter or nakakausap ng mga may-ari na sila nang gumagawa ng sasakyan nila. Kasi ang pinapanood nila sa mga tips and DIY kung paano ba ginagawa yung mga ganung mga bagay. So, guys, hanggang dito na lang ang video ko and salamat po sa pag-comment na sa video ko and may katanungan pa kayo, mag-comment lang po kayo. Wala pong bayad yun. And susubukan ko pong sagutin lahat ng mga katanungan nyo. And pasensya na po pala yung kuko ko medyo marumi kasi araw-araw may trabaho Di ako freelance, meron akong amo. Bale, pinapayagan niya naman ako mag-video sa trabaho pero dapat ay magampanan ko pa rin yung trabaho ko bilang isang mekaniko. So, yun lang guys. Thank you sa inyong panonood. Sana ay may natutunan kayo. And keep safe everyone dahil may bagyo ngayon. Salamat ng marami. Paalam!